Guys, so today we're out and nagba-barbecue tayo. Ayan. So dati 10 pesos lang. Ngayon parang 12 ata or 15 ang laman. So yan. Yan guys. So ngayon ako naman nagtitinda ngayon. 10 pesos only. 10 pesos. Yung suki ko hindi pa bumabalik. Ayan naman. Hello, sir. You wanna buy my barbecue? Of course. Okay. I'm here. I don't come to the Philippines every day. O, diba? May suki ako. For you, it's so cheap, sir. Oh, thank you. Only 100 pesos each. No, it's cheap. Only $2 each. Oh, okay, that's not bad. Yeah. So, ayan guys, sana itry nyo rin po itong aking recipe sa inyong barbecue. Tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga customers. So, shout out sa lahat ng mga tindera. Kagaya nyo rin po, ako ay isa sa inyo nagtitinda before. Isa rin po ako sa nakikipagsiksikan dyan sa MRT papuntang Divisoria para mamili ng mga jampong at kung ano-ano pa. At diyan din po sa bayan ng Marikina at 4 AM nandyan na po ako dati para bumili ng murang isda para itinda naman sa talipapa ng Francisville, Antipolo. Huwag tayong hihintong mangarap. Ayan, God bless po at sana mabili ang inyong mga tinda. There you go. Our steak, beef steak.